Pero dito sa barangay, doon na po tayo local chief executives mao ang mga different barangay chairman atong tabon sa Basipang Palakpakan ang liga ng mga barangay including the Sangguniang Kabataan led by Honorable Jopet Danyo. Okay, na ay laming pagtulunan nun si Jopet Danyo. Atong taga-agong espesyal nga palagpagan si Honorable Danyo. Puhunan na, inig na ay question. Kining lapita, o sa man. Okay, kaibaw na ko. Diri sa matubangan, smiling gajo, atong recognition ang Matalong National High School. Asa man itong akong seryolo? Tiguang na. Saan mo dun na? Basta dili mo abot na dun. Tiguang na. Maglingkod magatong. Okay. Diri atong recognition ang atong mga taga-local government unit. Ako ra po mga kabaro. Atong taga-Masipang Pakpak ang tanan local government unit at Matalom Lite. Wow! Kamoron ang dasbida. Sila ang atong mga guest. Adyaw mo papanglakaw, ha? Adyaw mo papanglakaw. Ang mga lakaw, huwag na tiguan na. Okay? So, ladies and gentlemen, yes, malugay na nagtudlo na. Ang atong St. Joseph Academy nga maoyahong alma mater. Okay, itong taton. Tagaan na itong Masipang Palakpakan. Asa, ang atong SGTPMC. Okay, ang multi-purpose cooperative ng ipanguluhan ni Ma'am Gina ba ito? Ma'am Regina Palen. O niya ay atong bagong mutanganan, atong recognition. Jutay para ba sila yung mga customers? You are all welcome. Ang St. Peter and Paul Multi-Purpose Cooperative. Atong tabon sa Masipang Pakpak. Kiring-kiring. Wala? Wala. Thank you very much and good evening to everyone.